Isang magandang araw ulit sa inyong lahat guys and welcome back sa ating channel. Ngayon bale, ayan pinapakita ko sa inyo itong indoor unit ng isang split type aircon. Bale, sa video to or sa araw na to magkakabit tayo ng ganyang split type aircon. Ayan, um, samahan nyo ako araw na to at papakita ko sa inyo kung paano ikabit itong ano, itong split type. Una nga pala muna natin i-kakabit itong kanyang indoor unit. Um, para solid natin ilalagay yung condenser or kasi dito naman sa labas yung condenser. Kaya itong indoor unit muna yung ating kakabit Um, lang naman to. Pakita ko sa inyo mamaya yung bracket. Tapos basta yung lang ito guys. Then na yung kanyang condenser. Ayan. Yan yung outdoor unit nya or doon sa labas yung nakakabit. Kasi um, hindi naman sya pwede sa loob ng yan yung bumubuga ng mainit or dyan lumalabas yung mainit na hangin kaya yeah, sa outdoor talaga yung condenser na yan um, isa pa nga pala sa nagustuhan ko sa gantong split type sa brand na ito um, kasama na or may libre na siyang ano, copper tubing yan na ito yung kanyang copper tubing yan, yan yung one port na copper tubing bali dalawa yan uh, meron pang isa dito yung ayan, 3-8 na copper tubing isang malaki isang malit na copper tubing siyang i-coconnect natin dito bali yan yung pagdadaanan ng ating freon papunta do sa indoor unit or naka, tsaka yung dito sa outdoor unit ito um, siya nga pala na ito nga pala yung bracket ayan Um, itong ating indoor unit na ito or yung nasa loob ng um, bahay ayan. ito yung kanyang bracket yan yung iwa wall mount lang natin para kumbaga isasabit lang itong ating indoor unit nito. Yan, tatanggalin na natin yung screw na yun, tapos pipix natin siya do sa pader. Ito yung ano, pader na paglalagyan natin. Yan. Makita nyo, ah uh, meron siyang existing na, na ano, uh, window type. Bale, ganyan kaya man yung may-ari nito. <laughs> Hindi. Um, tatanggalin natin guys itong ano, yung window type. Then papalta nila ng split type na aircon. Yan, fix mo natin diyan sa wall na yan yung ating ano, um, bracket tapos tsaka natin sabit yung ating indoor unit. Pakita ko sa inyo. Yan, bali ganyan, tox lang natin siya sa pader yung bracket na yan. Um, tapos ni level natin, kung makikita niyo mga guhit na yan, yan yung level niya. Tapos nagigin din natin yung center niya para naman pantay yung pagkakabit ng ating indoor unit. Okay, um, pakita ko sa inyo yung connection ng ating copper tubing tsaka ng wire dito sa isasabit natin indoor unit dito sa ano sa loob ng kwarto yun nga pala uh, bali yun yung kanyang ano copper tubing yung connection niya. di naman kayo mali dito kasi isang 1 port tsaka isang 3 8 um, hindi siya magkakabaligtad lalo na pagkakabit doon sa ating condenser um, make sure nyo lang guys na kapag nagkabit kayo nito dito um, maganda yung fitting niya o yung pagkakapit nya mahigpit para maiwasan nyo na mag leak kasi hindi pwede na meron siyang leak uh, mangyari nun mauubos yung prion nung inyong ano um, aircon okay dito naman tayo sa connection ng ating wiring bubuksan lang natin to ayan nasa harap ito ng ating indoor unit kaya kakalasin nyo yung case nya or yung kanyang cover ayan ayan pakita ko sa inyo ito yan yung ating live tapos neutral ground then yung ating signal Ayan. Hindi siya pwedeng magkabali-baligtad guys ha, sa pagkakabit natin doon sa ating condenser. Tapos ah, pala, um, ginamit ko dito itong royal cord na para mas uh, mas maimis siya kaysa gagamit pa ako number 12. Sinigyan ko na lang siya ng, ano, ng cream terminal sa dulo para pagkakabit natin dito sa ating indoor unit, uh, mas mabibilisan tayo at mas maimis. And tapos naikabit ko na siya. Bali itong royal cord na to, dito ko siya idadaan sa likod nitong ating ano, indoor unit papunta do sa ano kasi ka babalot natin siya kasama nung copper tubing yan papunta or palabas do sa ating condenser kasi ito royal cord na to siya doon sa ating condenser okay dun muna tayo sa labas uh, mag welding muna tayo magbuo tayo ng pagpapatungan ng ating condenser and bali ito yung ano uh, bubuo tayo ng platform para magsisilbing bracket or pinapagpapatungan Nung ating ano um, outdoor unit or yung condenser. Ang kaganda nito, meron pa mga scrap na bakal sinda ma'am. Kaya um uh, okay, hindi tayo nahirapan, hindi na sila bumili. Bali ito nga pala eh ano, um, angle bar lang. Um papatong lang natin dito yung ating condenser sa naka outdoor unit niya yon. Um nilaparan lang natin kasi kailangan mula doon sa wall, meron siyang space yung ating condenser. Yan, bali, eh, ganyan yung mangyayari sa kanya kasi ah uh, mas maganda nga hindi, hindi siya dapat nakadikit doon sa wall kasi papakita ko sa inyo kung ano maging kalabasan ng ating condenser kapag uh, ka nakapatong na yan um, kakabit lang namin to tapos papakita ko sa inyo yung itsura ng ating condenser yan guys bali yan um, nakakabit na yung ating condenser dry ito ano dry Dre itong yan na lang okay na yan dalagyan natin na ano extra tox yang bala yung ipitan lang ni, ni Andre yung mga nut at saka bolt para hindi naman mahulog yung ating potensya. tapos kung makikita nyo, uh, mula doon sa wall nakaangat siya kasi kailangan nakaangat siya kasi yung hangin niya kailangan lampasan mula dito or kumbaga nakakaroon ng uh, yung kumbaga free flow ng hangin mula doon sa record at sa harap. Tsaka isa pa, para kung halimbawa linisin natin, napaka-alwan niya linisin kapag nakaangat ng ganyan sa wall. Hindi tayo mahirapan maglinis. Um, pakita ko naman sa inyo yung connection ng wiring nito dito sa ating... Yan, ito yung side na yan. Yung pagkakabitan natin ng ating wire. Yung line 1, neutral, tsaka signal. Then, yung ating ground, dito natin ilalagay. Yan. Yun yung galing na sa ating indoor unit. Yung ika natin dito. Kasi ito, basta naka-plug lang yung ating indoor unit. Yan. Balihan yung connection nya. Yung line or live. Tapos, neutral. Then yung ating signal tapos yung ground nya ayan pa napaka importante na meron siyang ground kahit sa ang ano aircon um, napakalaga na meron nun okay, dito naman tayo sa ating copper tubing ayan natin napakaba nya kaya ang babawasan natin siya yan yung tama lang or may allowance man hindi ganun kahaba yan kakat lang natin yung ating copper tubing yan, natin ni-cut Uh, gagamitin natin siya ng flaring tools pero bago natin gawin yun kailangan yung ating nut or yung connector dapat nakakabit na muna ito so, yung sabi ko sa inyo na flaring tools uh, para naibuka natin yung dulo ng ating copper tubing yan yung ating copper tubing magkaibang size nyan Bale, dito naman sa flaring tools natin may mga size yan yung 1 4 3 8 hanggang sa 1 half na copper tubing pwede nating um, ano dito sa ating clearing tools um, unahin muna natin yung ating 3.8 uh, yun nabanggit ko nga after natin before natin kabit yung ating ano clearing uh, tools kailangan papasok muna natin itong ating ano yan ating maging connector kasi pagka inilagay natin yan or ginamitan mo natin ng flaring tools tapos hindi natin ito inilagay, hindi natin siya may lalagay or may papasok pa kasi ibubuka na nga natin yung dulo ng ating copper tubing yan tapos yan lalagay natin yung ating ito yung, mag, yung kulay po lang yan yan yung magtutulak or magpe-press dun sa ating copper tubing para bumukay yung dulo or mag-expand para mag-fit dun sa ating mga um, condenser or dun sa mga fittings nya kapag na-press nyo na sya bali ganito ayan Um, ayan, antay nyo lang na lumapat para maganda yung pagkakapress niya. Ayan, tapos ganyan yung kalalabasan niya guys after yung gamitan ng flaring tools ayan kaya sabi ko sa inyo hindi nyo na may itong ating connector um, kaya mas maganda nakapasok na muna siya before natin um, gamitin yung ating flaring tools um, connect natin siya ayan bali din sa ating condenser ayan ganyan lang Ila tingnan nyo kung maganda yung lapat niya tapos um, ilalagay natin itong ating ano um, nut ayan yan, yung kanya connector. Make sure nyo guys, kapag uh, pinihit nyo yan, or kinabit nyo, hindi siya, um, una, check nyo to kung nauga. Kasi, pag nauga yan, ibig sabihin, maluwag pa, um, pwede siya magkaroon ng leak. Um, ito pa yung isang ma ko sa inyo. Itong ating condenser, yan. Meron na yung freon sa loob. Um, gagawin nyo na lang, i-release lang yan. yan. nakita nyo yung ano yun. Gagamit kayo ng allen rings. Uh, um, pipihitin nyo lang yun kasi meron na yung friends sa loob. Huwag kayong maniniwala doon sa mga ibang installer na um, Sir, ma'am, kakargahan pa po natin siyang prion. Um, hindi yun. Um, tali, meron na kasi siyang charge ng prion dyan. I-release -re nyo na lang yun, guys. E, uh, Kaya, nga sabihin, um, bibili pa tayong prion. E, yun, yung matitip ko sa inyo kasi meron mga nagka-install ng ganyan split type. E, yun, bali gagamit lang kayo ng RN Rings. E, Yan, bali ganito guys yung pag-release nya. Ang pipihitin nyo lang sya Ang um, counter clockwise Ayan guys Bali ganyan yung halos maging tsura ng ating condenser or outdoor unit Dito sa likod Nung bahay yan. Ayita nyo guys Nakaangat siya Para may free flow yung hangin Tapos yung drain nya Naka separate din Ayan lang natin yan Para okay na tayo yan guys Bali na ito nyo um, Okay na yung ating ano um, indoor unit tsaka yung outdoor unit yung condenser um, ito yun kung gano'n sya katimic yung brand na to tapos pinalag na lang muna natin siya dito sa existing na outlet kasi um, aircon naman siya tapos may sariling breaker tapos ilipat na lang natin yung sariling yung plug doon sa ano doon sa ceiling yan guys bali tapos yung ating ano copper tubing or yung linya nya doon na sa loob ko ibinutas para kita nyo. Yung mismong indoor unit lang yung kita nya. Wala nang ibang mga host. Tapos yung wire lang yung nakalabas. Um, wala nang iba pang ano. Baga may image tignan. Para maganda rin doon sa um, loob ng kwarto. Yan. Makita nyo guys. And bali ganyan lang guys yung pagkakabit ng split type. Ganyan lang naman kabilis. Um, sana um, nagkaroon kayo ng idea sa pamamagitan ng video to. Then, do sa mga may tanong, um, sulat nyo lang do sa ating comment, tsaka yung mga um, nais yung mga pagwang video, ganoon din po. At maraming maraming salamat po ulit sa walang sawa nyo pagsuporta sa mga video natin. Ganoon din sa isa nating channel na Uno Kitchen TV. At tsaka pala guys, pa-support nung ating shop shopping na HD Merchandise. Tsaka yung ating ano, isa nating um, kaibigan natin na si Mr. Michael Wong, yung kanyang ano, um, the golden warehouse na shop din sa Shopee um, ayan guys um, kung kailangan nyo mga electrical tsaka um, hardware tools yun lang guys ang pupuntahan nyo at maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat at sana po eh, may natutunan kayo sa pamamagitan ng video to at subscribe nyo na po yung channel natin like share and ganoon din po click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong video na ina-upload natin at maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat at lagi po kayo guys mag-iingat at God bless po ulit.